Naka-video. Video. Kumakain siya. Saan mo yung pagkain? Isda pa. Nakakain naman. Kain na Loy. Sarap siya kung pagkain ng kain. Very interesting. Coffee na siya. Nasaya-saya dito. Nakasabay na siya ng plano. Ayan, enjoy na enjoy. Enjoy na enjoy dito. Harvest. Hindi na ako bababa. Ayan, may shoot pa siya. Sarap. Ayan. Sarap na sarap. Ano po na ako kayo dito? Semana. Papunta pa na kami. Papunta pa na kami. Papunta na kami. Papunta pa na kami sa Singapore. Sinasabi mo na ba't ko pa siya sabihin ko? Ayan. Ayan ang pagkain niya. Meron siyang hotdog. Meron siyang potato, egg, tomato, ensalada, fruits, coffee. Wala na. Ayan, tutubo na siya. Ayan, sarap na sarap talaga. Sarap mo na ibig. Mahaba eh. Wala pa yan. Ayan, ayan. Ayan, ako yung sabihin mo, baby, yung baby.